ang lugar kung asa ninyo makitaan ang Silliman University, ang syudad sa mga gentle people. Kini si Ben Salise, and welcome to Dumaguete! Tara, magsuroy ta! Pero dili din siya normal nga magsuroy ha. Kaya ganahan ko ipakita ninyo kung unsa sa gabi ang Dumaguete. So this is Dumaguete City by night. Tara, kuyog ta sa Boulevard. So guys, murag napataas ang among pagpahuway o pagpaingkod ato no. Nitingog ng ilahang curfew nga siren no. So murag manghipos na sila. Actually mao gid ni ang nasa Boulevard. Ni mga dry goods, ang mga pagkaon, mga tempura, bula-bula, mga mga fries, nadirita na makita niyo sa atong Boulevard Strip diri sa Dumaguete City. Nanghipos na sila kay curfew na. So wag tilaw ta samahan sa atong mga lagi pang luto no. Tara, let's go. So guys, karon na ako'y nakita na magbarkada diri sa Boulevard no. So marag every night or perminti ni sila diri. Halos kada gabi daw ni sila diri napita mo ni silang maitim charot. So silang gitawag sa tawag sa team, squad nila. Team There Is. Kader is. Oh, Kader is? Kader. Kanang Kader is man. There is. Tonight there is like malaag. Ganun. So there is laag, there is kaon, There is kaon. there is chika, there is libak, there is Boulevard. So magpailat sa pangalan na to. Ay. Dila. Actually dagan pa ni sila mauwaw nilang mga kauban. Ako sila nadakpan kay ikam sila kaon no. Hadlok sila, dagan sila amin lang pulis ko. Dahil pulis nga ni kasiksi. So by the way, lumad ba mo nga taga Dumaguete? Yes. Lumad yun. So dari mo naman panganak, magawas. Ay, Tagapo Island siya. Ay, home of the turtles. Nara daw mga turtles. Yes. Ayan, taga-bulok-bulok siya. Ano kang taga-Isla Puti siya? Nga ako, Ayan, mga suga. ako taga-syudad. Pilipino ta. So kamo, unsa man inyong paborito nga kanang kananan diri? Nganong sa Boulevard manggid mo mangla? Para layalin among suki. Ay, ana dahil kinsa niya nga? Si Kuya Jerry among kuan. Kuya Jerry. Oh. Naras Kuya Jerry. Oo. Unsa man ang kapaliton ka Kuya Jerry? Tanan niya nga product or diyan. So unsa man mga Balut, squid roll, fish stick, sa payo tingkuran. muna sikat diri sa Boulevard, di ba? Yes. So ang inyong paborito na murag mga street food kay diri makitaan sa Boulevard. And ilang gid sa portaan si Kuya Jerry. Kuya Jerry is you've known Kuya Jerry for how long na? Sa ako kay kuanak since college ko. Mao ba to gasiliman ka? Kuan at bang Siliman. At bang Siliman so, So, ang nurse, port. Ang pantalan, tagapantalan si Naliki ko kay naay Tagapantalan University. So, karon ako silang pangutan since mga taga Dumaguete man, nganong gitawag manik City of Gentle People. Sauna. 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 Dali. Karon wala mo kabalo. Wala ka. Ikaw ka mo sir, nganong para sa inyo nganong gitawag manik City of Gentle People. Gentle ba gid ang mga tao dali? Gentle kayo. For example, kung buwagan ka, gentle na gapon na. Wala sige, thank you guys sa tuda. Di ba? Oh! Gentle na pagbuwag. Sige. Thank you guys sa ang ouch. Tingnan na din, no? So, dagan-dagan ka salamat sa... Bitaw, pwede lang ikaw mo-share, sir. Nakaikadalit sa amuhab. So, once again, dagan-dagan salamat sa atong team there is. Baka naman dyan. Dagan salamat. Thank you so much. Isa niya na ito ang tempurag squid roll. The best way to eat street food kay sa street. So mukhaon ta sa street.
ang atong street foods. Of course, tagtangon na itong mas, no? Walay tao, kitara. Unsa man gyud nakalami, unsa man gyud nakalahi sa ilang tempura ring dapitan, no? So giputo siya og plastic. So ako na i-bite, no? Sana wala i-bite. Taas, pero nipis. Muna yung tempura. Bye-bye! Hang maljo. In fairness, namin lang sauce. Hang. Sweet and spicy. Mag among relasyon, sweet pero lagyan pa yung spicy kay mag-away yapon. Lagay ko yung relasyon. Actually guys, na-realize na ako ganihan, no? Pag-interview na ako nila, actually ma-observe ni mo nga dyanto gide ang mga taga-Dumaguete. Kaya mauwawon sila, hindi sila ganun magpa-interview pero at least ni-try sila ba. Hindi ka ito nga approach. And then, sige sila smile bisag makita na ko silang mga mata actually nag-smile sila. And the reason why nga mari sila Boulevard to eat tempura, normal street food, balot, squid roll, tuon kay ganahan sila nga mahalinan si Kuya Jerry. Si Kuya Jerry is katong usa sa mga tinders dari sa Boulevard. No? Amazing. Dito ilahang story nga nang balik-balik sila sa Boulevard. See? Natin mga ma-meet na mga people dari sa Dumaguete. Hinga na din ang mga story, no? Kaya atong first nga, niyan ako, may mari sila kanang Boulevard kay wala lang, musuroy lang. Ana, pero lahi sila. Ana erason, mutabang gyapon sila kay. It's a must visit place diri sa Pilipinas. Daghan pa kayo masuruyan during the night time diri sa Dumaguete City. Basta ay na paabot og kuan ha, curfew. Ang sagay guys, hindi na tutugayon pa. Kayo enjoy sa nakakon street food. And basta madakpan mo ring dapitan, no? This has been This has been Ben Salise. Atong sa sunod na higayon. Atong sa atong sunod na pagsuroy para sa pagsuroy. Guys, curfew na guys. Bahala mo niya.